Rookie ng Los Angeles Lakers na si Jalen Hood-Sifino, ibinunyag kung bakit iba siya sa lahat ng kasama niya sa draft class. Pero bago natin pag-usapan iyan, pag-usapan muna natin itong idineklara ng rookie ng San Antonio Spurs na si Victor Wembanyama na kanyang bad intentions kay LeBron James. Usap-usapan na nga itong si Wembanyama mga kadribol at hindi na natin dapat pang ikagulat ito matapos na siya ay official na nga na naging miyembro ng Spurs nang siya ay napili bilang number 1 overall pick ng 2023 NBA draft. At ngayon nga ay may deklarasyon inilabas itong si Wembanyama patungkol kay LeBron at sa ibang nakasama niyang mga rookies sa draft. Nang siya ay matanong na magpangalan ng isang person na gusto niyang madakan ng harap-harapan, ang pangalang ibinigay niya ay ang pangalan ni LeBron James. Aniya, gusto daw niya lahat, pero mas special daw sa kanyang pakiramdam kung sa darating na araw at sana raw ay makapag-dunk siya sa harapan ni LeBron dahil si LeBron daw ay naging icon na sa liga ng kaytagal. Para sa ikapapatas mga kadribol, ang tila bad intentions na ito ni Wembanyama kay LeBron ay masasabi natin na ito ay ang most respectful way possible na maibibigay niya kay LeBron. Gayunpaman, hindi nito maiaalis ang katotohanan na ngayon ay opisyal na ngang pinalitan ni Wembanyama itong si LeBron sa kanyang posisyon. At hindi lang naman siya ang may gusto na makakuha ng isa kay LeBron. Halos kalahati ng nasa class ng 2023 NBA draft ay gusto rin ang ideya na iyon. Hindi na nga natin dapat pang ikagulat ito. Dahil gaya nga ng sinabi ni Wembanyama, si LeBron kasi ang naging mukha ng liga sa mahabang panahon na. At kung gusto ng mga batang players na ito na makagawa ng pangalan sa kanilang mga sarili mga kadribol, walang ibang magandang paraan na magawa iyon kundi ang makaisa sila o higit pa kay LeBron. Subalit dapat silang maging handa dito dahil kilala naman natin si LeBron, wala rin siyang inuurungang hamon. At para naman sa ibinunyag ng rookie ng Lakers na si Jalen Hood-Sifino mga kadribol kung bakit naiiba siya sa lahat ng kasama niya sa class ng 2023 NBA draft, mukhang nakakuha nga ang Lakers ng isang mahalagang bato sa katatapos lang na NBA draft sa katauhan ng kanilang pang number 17 na overall pick na si Jalen Hood-Sifino at mukhang may malalaking plano na ang Lakers para sa kanya. Pero para sa 20 anyos na si Jalen, mas excited daw siya na napasama siya sa Lakers dahil malaking tagahanga siya ni Kobe Bryant mula pa sa pagkabata niya at isa raw na karangalan para sa kanya ang magsuot ng kaparehong jersey na isinuot ng kanyang idolo. At ngayon pa nga lang ay magkakaroon na ng maraming pressure sa kanya, lalo na at ang Lakers ang pinag-uusapan natin dito. Ganun pa man mga kadribol, confident pa rin siya sa kung ano ang kaya niyang maibigay sa bago niyang koponan dahil siya raw ay all-around player. Chine-check daw niya ang maraming boxes, obviously daw ang big guard, at pakiramdam daw niya na kaya niyang umiskor mula sa tatlong antas, hindi raw siya makasarili at isa raw siyang floor general. Sumasang-ayon naman ang general manager ng Lakers na si Rob Pelinka sa sinabi na ito ni Jalen patungkol sa kanyang sarili at binahagi niya ang mga physical gifts na meron itong si Jalen at kung papaano iyon makakatulong sa kanya upang mag-excel siya sa NBA. May taglay daw itong si Jalen ng isang magandang physical package at profile upang maging isang magaling na defender. At mayroon daw siya ng lahat ng skills na may length na ma-disturb ang mga passing lanes at gambalain ang mga tira. Mayroon daw itong si Jalen ng presensya sa physical mga kadribol, malalaking balikat at likod. Built daw talaga itong si Jalen. Naniniwala rin itong si Jalen Hood-Sifino na siya ay magiging isang elite na defender para sa Lakers at para sa kanyang kaisipan, ito ang main quality na nagpaging iba sa kanya sa mga kasama niya sa draft class. Kaya raw niya na depensahan ang lahat ng posisyon at malaki raw ang naitutulong ng kanyang malaking pangangatawan at kalakasan nito upang magwardyahan ang mga point guards maging ang malalaking mga players. At iyon daw ang isang bagay na nagpapahiwalay sa kanya sa ibang mga rookies kaya makakakuha siya ng mga minuto sa laro.